everybody, magandang araw sa inyong lahat and welcome to Master Tagalog and our series Ang Aking Biyahe sa Tagalog. In today's lesson, we will continue our Tagalog journey, this time exploring and learning and reviewing the ma verb. For more content like this, make sure to subscribe and hit the bell so you are the first to be notified. Let's take a look at some of the key characteristics of ma verbs. Firstly, a word of caution. The ma verb is a very useful one and it will certainly enrich your vocabulary, but they are a little more difficult to learn because they can be actor or object direction focus. We will explain this in more detail in a moment. The actor ma verbs express to do something and are similar to mag verbs, to do something unintentionally or to feel an emotion. The object focus ma verbs express ability, in other words, to be able to do something. Basically, ma modifies in verbs into ability verbs. The rules for conjugation are simple in that a prefix is always placed before the root. Now let's take a look at the difference between actor focus ma verbs and object direction focus. Actor focus are intransitive. This simply means they do not require an object for the sentence to have meaning. For example, natutulog ang bata. The child is sleeping. But no, objects can be used as in natutulog ang bata sa kama. The child is sleeping in the bed. Object focus verbs are transitive, simply meaning they must have an object for the sentence to have meaning. So, for example, nakita ko ang bata. I saw the child. But the phrase nakita ko, I saw is incorrect because it has no object and is meaningless. Note there is also no imperative form. So let's take a quick look at the conjugation. matulog, natulog, natutulog, matutulog. If you would like more on verb conjugations and a copy of this lesson, check out the downloads in the description below. Now let's move on to the usage of ma intransitive verbs. Natulog ang lalaki sa loob ng kotse. Natulog ang lalaki sa loob ng kotse. The man fell asleep in the car. Natulog ang lalaki sa loob ng kotse. Mauupo ako sa tabi niya. Mauupo ako sa tabi niya. I will sit beside him. Mauupo ako sa tabi niya. Naliligo na siya sa shower. Naliligo na siya sa shower. She is taking a bath now in the shower. Naliligo na siya sa shower. Nakikinig siya sa musika. Nakikinig siya sa musika. She is listening to music. Nakikinig siya sa musika. Namamatay ang mga bulaklak sa hardin kasi walang tubig. Namamatay ang mga bulaklak sa hardin kasi walang tubig. The flowers are dying in the garden because there is no water. Namamatay ang mga bulaklak sa hardin kasi walang tubig. Malulungkot siya. Malulungkot siya. She will be sad. Malulungkot siya. Natakot siya. Natakot siya. She was afraid. Natakot siya. Mauna ka na. Mauna ka na. You go first. Mauna ka na. Now let's move on to examples of the use of ma transitive verbs. Remember, transitive verbs need an object for the sentence to have meaning. Mabibili ko ang mga damit bukas. Mabibili ko ang mga damit bukas. I will be able to buy the dresses tomorrow. Mabibili ko ang mga damit bukas.
Nakita niya ako sa istasyon ng pulis kanina. Nakita niya ako sa istasyon ng pulis kanina. He saw me at the police station earlier. Nakita niya ako sa istasyon ng pulis kanina. Nakain ng banyaga ang balot. Nakain ng banyaga ang balot. The foreigner was able to eat the balut. Nakain ng banyaga ang balut. Nabasag ni Joy ang florera. Nabasag ni Joy ang florera. Joy broke the flower vase accidentally. Nabasag ni Joy ang florera. Nababasa mo ba ang mga liham niya? Nababasa mo ba ang mga liham niya? Are you able to read his letter? Nababasa mo ba ang mga liham niya? Narinig ko ang ibon sa hardin niya. Narinig ko ang ibon sa hardin niya. I heard the bird in his garden. Narinig ko ang ibon sa hardin niya. Nahahati niya sa 10 ang tinapay. Nahahati niya sa 10 ang tinapay. He is able to divide the bread into 10 pieces. Nahahati niya sa 10 ang tinapay. Naaalala mo ba? Naaalala mo ba? Do you remember? Naaalala mo ba? Nasira ang computer ni Jan. Nasira ang computer ni Jan. Jan's computer was broken. Nasira ang computer ni Jan. Napuno ng mga tao ang kwarto. Napuno ng mga tao ang kwarto. The room became full of people. Napuno ng mga tao ang kwarto. Mahihiwa mo ba ang karne? Mahihiwa mo ba ang karne? Will you be able to slice the meat? Mahihiwa mo ba ang karne? Matatanong ni Mary ang guro mamaya. Matatanong ni Mary ang guro mamaya. Mary will be able to ask the teacher later. Matatanong ni Mary ang guro mamaya. Natakbo ng lalaki ang distansyang yon. Natakbo ng lalaki ang distansyang yon. The man was able to run the distance. Natakbo ng lalaki ang distansyang yon. Natawag ka na ba? Natawag ka na ba? Were you called? Natawag ka na ba? Malalakad ko mula dito hanggang doon. Malalakad ko mula dito hanggang doon. I will be able to walk from here to there. Malalakad ko mula dito hanggang doon. So there you have it, the ma verbs, intransitive and transitive. You should now be able to conjugate, recognise the aspect or tense in sentences, and be able to use ma verbs in a variety of situations. I hope you'll join us on the next stage of our Tagalog journey, and if you'd like similar content, you should definitely check out our other videos and subscribe. Ingat at salamat po.